Pasensya na po, pero hindi po kayo maaaring tumuloy sa inyong flight. Ha? Bakit? Kumpleto naman ang mga papeles ko. Flight ko na in 30 minutes. Baka maiwan ako. Pasensya na po talaga, sir. Tagal ko nang pinano ang trip na to. Bakit ayaw niyong payagan? Maraming kababayan natin ang frustrated dahil na-offload sa kanilang flight. One of the reasons daw ay ang posibleng pagiging illegally recruited ng mga Pinoy. Hi, this is Andre Paras. Paano nga po ba tayo magiging smart laban sa mga illegal job recruiters? Hi, ako po si Jillian Ward. Mga kapuso, tara! Pakawais tayo. Let's Facts Talk! Uy! Leia! Ano ginagawa mo rito? Ito, nagkiklaim ako ng requirements para sa applyan kong work abroad. Ang hirap dito sa Pinas, no? Para makakuha ka ng valid ID, hinihingan ka rin ng valid ID, kalerky. Ikaw ba, kamusta ka? Ito, mamimili na ako ng luggages for my trip next week and finally, I'm flying to the USA for my dream job na maging software engineer. Talaga? Malamang kasi, may backer ka kasi doon di ba? No? Kamag-anak na nagpapasok sa'yo sa work? Hindi! Inabsorb ka sa internship? Hindi! Hindi! Okay, wait. Tao ba to? Hayop? Lugar? Josh, ano to? Sabi mo sa akin pangyayari? Oo! Oo! Saan dun yung oo? Uupakan kita Time's up! Ang tamang sagot ay kawani ng lokal na pamalaan. Ang haba naman. Paano ko mahuhulaan yun? Pero wait, paano government official yung tumulong sa'yo? Tao po, andito ba si Josh Losada? Kamusta po? Napadaan kayo? Josh! Congratulations sa graduation mo At cum laude ka pa. Anyway, andito ko kasi nakita ko ang pangalan mo sa listahan sa barangay. Naghahanap ka raw ng trabaho abroad? Yes po. Sideline ko kasi now ang maghanap ng mga tao para sa Open Arms Recruitment Agency. At may job hunting seminar kaming i-organize bukas para sa mga gusto mag-abroad. Perfect sa'yo yun. Sige. Salamat po. Kaya consistent pong boto ko sa inyo every election Wala po kayong ibang babayaran dito, kundi ang placement fees lang natin na 100,000 pesos. Yes, malaki ho yan sa unang tingin. Pero bawing-bawi kayo dyan dahil garantisadong may trabaho na kayo kaagad pagdating dun sa US. At hindi bababa sa 50,000 pesos kada buwan ang magiging sahod nyo doon. Ma'am, ang laki naman ho yata ng 100K. Totoo bang magkaka-work ako doon agad? Ikaw naman, Joshua. Ilang taon na ako nagseserbisyo para sa ating barangay, tapos pagdududahan mo pa ako? IT ka, di ba? Di IT rin ang magiging trabaho mo doon. Agad-agad. Hindi naman po sa ganon. Pasensya na po. Pero pwede po bang makita po ang sample na kontrata nila? Naku, bawal Saka na kapag nakumpleto mo na ang requirements at ang bayad. Ipapakita ko sa'yo kapag okay na lahat. 1 to 2 weeks lang, makakalipad ka na. Wah! Talaga po? Paano? Saka na nga kapag nagawa mo na lahat. Eto ang breakdown ng 100K na babayaran mo. Wala ka ng iba pang aasikasuhin at di ka pipila ng mahaba. Magbabayad ka lang at kami nang bahala sa'yo. Teka. Let me stop you right there. Anyari sa'yo, Josh? Huh? Ito! I'm about to reach my dream in a week or in Tagalog, abot kamay ko na ang aking pangarap. Abangan sa susunod na linggo. Josh, seryoso, hindi ka ba talaga nagduda dyan? Ako nga dito, nasa pagkuha pa lang ng valid government IDs ko tapos ikaw, lilipad na agad next week. Huwag kang KJ! Matutupad ko na yung nakasulat sa yearbook natin in a week, Si Kagawad na raw kasi ang bahala sa lahat. Magbabayad na lang ako at yun, stress and pagod free na. Di ko na kailangan pumila ng ganyang kahaba. Ay nako, halika nga dito. Gusto mo, i-search natin yung recruitment agency mo dito sa website ng Department of Migrant Workers or DMW para ma-check natin kung legit yan. May ganyan ba? Galing Pero go. I am 100% confident. Kaya nga, black confident tayo sa college, di ba?
Ah, tingnan mo to. Zero result. Legit ba yan? Nakabayad na ako ng 100,000. Oo, legit to. Natutunan ko kasi to dun sa job hunting seminar na inorganize ng Dole. Try mo rin kasi kaya mag-attend sa mga legit na workshops minsan. Naku po! Teka, ano pa ba ang mga natutunan mo sa seminar na yan? At baka may iba pa akong nagawang mali? Yung 100,000 kung paano ko mababawi? Ah, eto. Kung sa'yo, government officer, alam mo, may nag-testimony dun sa seminar namin na yung nag-scam sa kanya, mismo ang pinsan niya, kaya na-offload siya sa airport. Ha? Pati ba naman sariling relatives nambubudol na rin? Yes, nakakalungkot, di ba? Siya si James. Dahil sobra yung tiwala niya sa kamag-anak na nag-recruit sa kanya, hindi na siya nag-double check. At ayun, pumalpak yung mga papeles niya habang paalis siya ng bansa. Ako po si James. Nandito po ako para magbigay ng advice sa inyong lahat after akong pa-offload dati. Ang masaklap po, sariling pinsan ko po ang nambudol sa akin. Kaya huwag maniwala agad sa mga nag-aalok na instant lipat at trabaho abroad. At higit sa lahat, matutong basahin lahat ng papeles ninyo bago pumasok sa airport. Oh no! Ano pa po ang nangyari, sir? Eto, nahingi kong actual CCTV dyan sa airport. Sabi kasi ng pinsan ko, bantayan ko raw ang staff sa window. Magsanyasan daw kami, pag-uupo na siya, ibig sabihin, lalapit ako sa kanya. Wala ng cheche boreche sa interview at ipoprocess na agad ang passport ko. Minalas ako, pinalitan bigla yung staff. Kaya yun, doon ako nadali. Ito naman, nag-video ako nung hinarang ako sa immigration kasi akala ko magagamit ko as evidence. Sir, napansin naming hindi po nagmamatch ang inyong pangalan at edad sa inyong passport at PSA certificate. Ano? Dito po sa passport ninyo, kayo po si James Ray Cruz, born August 18, 1996. Samantalang dito po sa PSA certificate ninyo, kayo po si James Dean Cruz, born December 18, 1999. Sino po ba talaga kayo sa dalawa? Ha? Sir, pasensya na po, pero hindi po kayo maaaring tumuloy sa inyong flight. Bakit? Kumpleto naman ang mga papeles ko. Flight ko na in 30 minutes. Baka maiwan ako. Pasensya na po talaga, sir. Tagal ko nang pinano ang trip na to. Bakit ayaw niyong payagan? Oh, no! Isa pa sa mga maling itinuro sa akin ng pinsan ko noon ay magsinungaling. Isasagot ko lang daw ay bakasyon ang aking sadya abroad pero sa totoo lang magti-TNT o tago ng tago ako doon at magtatrabaho. Yun ang tinatawag na tourist to worker scheme modus. Eh, ano pa po ba yung ibang red flags? Good question, Iha. Nariyang malaki pa ang placement fees kaysa sa monthly salary. Mabilis ang pagpapaalis like in 1 to 2 weeks. At higit sa lahat, ginamit ang trust na nabuo ko sa pinsan kong yun para pagkatiwalaan ko siya. Naniwala ako doon kasi ang yaman na ng pinsan ko at ang dami na rin niyang naipadala abroad. Teka, paano ko ba i-report para mabawi ko yung 100,000 ko? Oh, eto. Tawagan mo ang hotlines ng government offices natin. Ah. Hello? Mga kapuso, wag po tayo magpapabulag sa posisyon, relationship, or tiwala na pinapakita ng inyong recruiter. Lalo na kung may large amount of money involved. You are correct, partner. Sa katunayan, may nangyari nga sa Cebu na mismong konsehal ng syudad na may-ari ng recruitment agency na sampahan ng kaso dahil di umano sa illegal recruitment. Alam mo, nabasa ko nga yan eh. Yung pinangakuan na alis in 3 months at pinapirma pa ng Memorandum of Agreement na non-refundable yung binayaran nila. Pero sa ngayon, iniimbestigahan pa rin daw ang kaso at hinihintay pa rin ang resulta nito. Oh, teka. Kamusta na nga pala yung itinawag mo sa hotline? Okay na daw, mag-i-investigate na daw sila. Thank you. Good. Uy, Leia! Malapit ka na sa pila, oh. Baka naman pwede akong makisingit dyan. Magkiklean na rin ako ng ID at baka i-go ko na lang itong isang job offer sa akin. Hoy, ano to? Walang shortcut dito. Matuto kang pumila sa likod, Josh. Fine. I-add pa naman sana kita sa FB group namin kasi ang laki ng offer ng sahod nila, kaya wag na lang. Uy, grabe ka. Anong group ba yan? Pati nga, sharing is caring.
Ito, legit na legit. Puro professional ang members dyan. Parang support group ganun. Tingin. Posted by DSWD Facebook page. Forward mo nga sa akin, may gagawin ako. Ano na naman yan? DSWD na nga ang nag-post to. Huwag ka nga. Ayaw pa i-forward eh. Akin na nga. What the? Pare-parehong posts? Yes! Naalala mo ba nung elections? Ang daming copy-paste script, di ba? Ganyan din yung scam nila sa online jobs. At huwag kang magulat kung fluent sila sa English dahil part yan ng common red flags nila. English pero generic ang hinahanap na aplikante. At vague or hindi klaro yung mga sinasabi nila kung saan kumpanya ka mag-a-apply, ganun. Wala na yata akong ginagawang tama. Alam mo, trabaho na rin ng ibang manloko ngayon. Kaya kagaya ng ibang work, talamak na rin sila. Mapa-close friends man yan, kamag-anak, online or in real life. O minsan, kahit yung mga nasa katungkulan pa. Kaya huwag ka magpapabudol kagaya ng kaibigan ko dito, ha. Pinag-uusapan niyo ba ako? Oh, basta kayo huwag kayong uto-uto. Mainam na 1. Lagi mag-apply sa mga lisensyadong ahensya ng POEA o DMW. Pwede mong i-check to sa website nila. Number 2. Huwag magbabayad ng fees na higit sa isang buwan mong sahod at lagi manghingi ng official receipt. Number 3. Iwasan ang mga job postings online na nanghihingi ng immediate down payment or nag-o-offer ng sobrang laking sahod. I-verify din kung totoong site o profile nga ba yan o baka copy-paste script din lang. Mag-ingat tayo, lalo't ngayong taon lang, 1,200 na ang recorded na biktima ng human trafficking at 537 naman sa labor trafficking. Mula January hanggang June, nasa 287 na rin ang kabuang na offload ng Bureau of Immigration. Magaling, magaling, magaling! At dahil marami ka na nga nalalaman, may utang ka sa akin, ha? Bukas, sasamahan mo ako sa school para i-claim ang yearbook ko para magamit ko siya sa airport kapag mag-a-abroad na ako. Kimi! Mga kapuso, ina-acknowledge po namin na marami po sa atin ang gustong guminhawa ang buhay. Kaya marami rin po ang nais mag-abroad. But there are also people who will take advantage of this situation to scam us. Kaya kung nagdadalawang isip po kayo sa papasukang trabaho abroad, always remember, red flags! R. Review details of the job offered. Laging busisiin anong klase ng trabaho ang ibibigay. Alamin ang kontrata, employer at sahod. Huwag magbabayad ng placement fees na mas malaki sa monthly salary. E. Employer should be accredited. Laging tingnan kung ang ahensya na nag-recruit ay nasa accredited list ng POEA, DOLE o DMW. I-check po natin ang websites na ito para sa kompletong listahan ng mga legit na recruitment agencies. D. Departure too early. Nangangako ng agaran at mabilis ang pagproseso ng mga papeles at dokumento paalis ng bansa. Hindi mo na raw kailangan pumila dahil sila na ang mag-aasikaso ng lahat. Ako po si Jillian Ward. And this is Andre Paras. Be alerto! Huwag paloko! Ito ang Fact Talk ng GMA Integrated News.